Ang tira pa ba ito? Uy pa, ito. Kasi pala ako. Ba? Kaso na ako. Magandang umaga po sa inyo mga kadagat. Eto na naman po tayo, muli na naman po tayong magbabalik. Sinabahan ko nga yung kapatid ko, maghahanap po kami ng ulam ngayon. Malakas na naman kasi amihan dito sa amin mga kadagat, kaya ang gulo na naman ng dagat, sobrang maalon. Kaya naghanap kami ng diskarte, ganito talaga dito sa amin mga kadagat sa bundok. Kapag wala sa dagat, hanap-hanap ka lang ng diskarte, ganun talaga yung buhay mga kadagat. At syempre, sasama pa namin isa naming kapatid. Dadaanan namin siya para maisama namin sa paghahanap ng aming mga maiuulam ngayong araw. Medyo may kalayuan nga yung paghahanapan namin ng ulam mga kadagat. Kaya kinakailangan pa naming magmotor. Alos puro nga pahon ang daan dito sa amin mga kadagat. At yung nakikita nyo na yan, isa po yung uri ng native products from Abaca po yan. Dati ko na po yung naitanpok sa reels. Rado akong ikakatuwa yung mga kadagat yung hahanapin namin pang ulam. Dahil ilan lang sa inyo nakakakilala nito o kaya nakakakita nito. O malamang kahit meron nito sa inyo, hindi nyo naman ito kinakain. Kaya tara mga kadagat, samahan nyo kaming maghalungkat ng aming uulamin ngayong araw. Papunta na nga kami sa site mga kadagat kung saan kami maghahanap ng ulam. At sa kalsada na lang din kami nagpagtagpo ng isa pa naming kapatid para kasama namin sa paghahanap. Kaya mga kadagat, samahan nyo kami. Halina't busugin natin ang inyong mga mata sa view ng aming lugar na talaga namang napakaganda at parang paraiso mga kadagat. So ayan mga kadagat, kakahanan tayo dito kasi malapit na tayo sa spot kung saan tayo maghahanap ng ulam. Kaso ang problema lang dito mga kadagat, syempre yung daanan natin, no? Tingnan nyo naman yung kalsada, talagang parang daig pa yung bituka ng manok, sa sobrang curve talaga siya mga kadagat, tapos puro palusong naman. At nang makarating nga kami mga kadagat sa tabing dagat, naku mga kadagat, nakakalimutan ko na kung saan kami pupunta. Sa ganda naman kasi ng aming lugar talaga mga kadagat. Talagang busog na busog ang iyong mga mata. Nga pala mga kadagat, syempre yung Bicol talagang mayaman yan sa pananim. Tingnan nyo naman, hitik na hitik sa niyog mga kadagat. Talagang ang Bicol area po isa rin sa malaking producer ng kopra. Yung kopra kasi dito mga kadagat talaga namang pangunahing hanap buhay ng ating mga kababayan dito. Ay lalakarin pa nga kami mga kadagat, siguro mga 1 kilometro pa bago kami makarating dun sa spot kung saan tayo maghahanap ng ulam. Kaya't enjoyin nyo lang mga kadagat yung view sa aming lugar. At dahil summertime na naman mga kadagat, ang sarap na namang mag-swimming, kaya perfect po ang lugar na to para sa inyo mga kadagat. Welcome na welcome po kayo pumunta dito kasi napakasariwa po ng hangin dito. At yung mga viewers natin dyan na feeling nyo init na kayo sa city, nako punta po kayo dito. Dito po kayo mag-refresh, talagang re-refresh at mare-recharge ang utak nyo dito mga kadagat.
Dahil nga mga kadagat, nabighani ako sa ganda naman talaga ng aming lugar. Pinauna ko na sila utol. Ando na sila sa spot kung saan tayo maghahanap ng ulam. Kaya papunta na rin ako doon mga kadagat. Siya nga pala mga kadagat, syempre dahil bundok dito sa amin at talagang dagat naman yung marami dito sa amin. Yung pangunahin pagkain talaga dito nanggagaling sa karagatan. Yan na yung dalawa kong utol mga kadagat, naghahanap na kami ng alimango. Isa po siyang uri ng alimango mga kadagat na nakatira sa gilid ng baybayin ng dagat. Kaya let's go mga kadagat, namungkal na tayo ng alimango. Ang alimango po na yan mga kadagat, kung kabisado nyo po yung gulay na langka kung tawagin dito sa Bicol. Syempre mas more on ginataan dito sa Bicol dahil mayaman nga ang Bicol sa niyog. At dahil nga mga kadagat, nalibang ako sa kakakuha ng mga view dito sa amin. Pagdating ko meron na silang nahuli mga kadagat. Ayan po, tingnan nyo mga kadagat. Ang laki ng alimango na yan. Syempre mga kadagat, i-comment nyo din po kung meron din ba sa inyong lugar ng ganito. Ang tawag po nito sa amin mga kadagat, alonggapi. Talagang masarap po to mga kadagat, promise. Lamnam niya at malasang malasa talaga siya. Alonggapi ang tawag nito sa Bicol mga kadagat. Ayan. May maliliit pa mga. Igwa? Ben? Igwa. Uy, pa, ito. Ito pala ako. Ba? Ito pala ako. Ang laki. Ayan oh. Dalawang malaki na, dalawa. Tanghali na nga kami nakapunta mga kadagat, kaya wala pang 2 oras umuwi na din kami kasi sobrang init na mga kadagat, tapos magluluto pa ng tanghalian. Bago natin tapusin ang video na to mga kadagat, syempre wag nyo namang kalimutang mag-iwan ng komento at mag-like, mag-comment sa aming content. Kaya maraming salamat po sa inyong mga sumusubaybay at nanonood ng aking mga vlog. Salamat po ng marami. God bless po sa inyo.